Mangga ba ang cravings mo? Aba, tamang-tama at magmamango eat all you can tayo. Dahil dito sa Guimaras, sa halagang 150 pesos lang, you can eat as you want sa loob ng 30 minuto. Ang Mango Eat All You Can ay ginagawa sa tuwing Manggahan Festival na sineselebrate sa buwan ng Mayo dito. Sa unang mangga na nakain natin, sarap na sarap tayo. Pero habang parami ng parami ang nauubos nating mangga, nag-iiba din pala ang taste bud natin. Then, sobrang nakakabuso din pala ang mangga. Kaya hanggang 7 mangga lang ang naubos natin. Or sobrang 2 kilo. Pero sulit pa rin, di ba? Aside sa nakabawi tayo sa nagasto natin, this is just one in a lifetime experience. Bagay na dapat mong subukan pag pumunta ka sa Guimaras.